Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Ang tigas talaga ni Gilbert. Dami ko nang resibo. Ayaw pang umaming nang bababae siya. Yun lang. Yan naman kayo eh. Ayan na naman guys. Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng nakaabang sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Mary Jane ng Olongapo City. Pero ngayon po nasa Maynila ako para iwasan ko ang ex kong si Gilbert. 6 years na po kami at nag-live-in kami noon for 3 years na. For 3 years. Payag na rin po yung mga families namin para sa aming dalawa. Lalo na po yung mama ni Gilbert. Nangangarap kasi siya magkaanak ng babae kaso dalawa lang silang lalaki ni Gilbert. Kaya favorite ako ng mama niya. At yun nga po, may mga cheating issues po si Gilbert at may mga resibo ako na may kalandian siya. Pero ayaw pang umamin. Tapos katrabaho niya pa. At hindi lang po isa. Hindi lang dalawa. Madami. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Beses ko ba sinabi sa'yo, hindi nga totoo yan. Hindi nga totoo yan. Ari! Ano ba? Mary Jane naman. Hindi na ako natutuwa. Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Yan bang ginagawa mo sa lahat ng babae mo? Ha? Mas naniniwala. Ilalambing mo kapag... Ano? Sige. Sabihin. Mas maniniwala ka na naman sa mga chismis na yan, mga chismosa. Ha? Hindi ka nga dito. Ano ba? Walang chismosa. Ako mismo ang may resibo. Ako mismo may katunayan na nabababae ka. Ano ba? Ha? Gilbert! Mary Jane. 6 na taon na tayo. Halos mag-asawa na nga tayo. Nagli-live-in na tayo. Tapos ganyan ka. Ano? Ha? Cross my heart. Wala talaga. Kikidlatan man ako ngayon. Ano masasabi mo? Kumidlat. Hindi naman ako tinamaan eh. Wala nga. Promise, ikaw lang talagang babae sa buhay ko. Bakit ba? Hindi ko naman kasalanan kung lumalapit-lapit sila, pero hindi ko sila pinatulan. So lumalapit nga! Ha? Tapos makakatrabaho mo pa. Tapos pag minsan nandun ako, mga plastic pala yung mga babae na yan. Ha? Kahit pa... Ano ba? Ano? Ganyan ba ugali mo? Nagsisimba tayo oh. Ganyan ka. Mahiya ka nga sa sinasabi mo. Ginagamit mo pa yung Diyos! Yung simbahan!
akong ginagawa. Mary Jane. Stop. Ayoko na. Palagi ka na lang ganyan eh. Pag may issue, ayoko na. Ngayon, tototohanin ka na pag di ka umamin. Tototohanin ko, umamin ka. Tapos okay na ako. Umamin ka na. Ano to? Aamin ako, tas okay ka na. Ay, scam yan. Pag umamin ka, okay. Sige, tuloy lang. Hindi ako makikipaghiwalay. Wala nga namamagitan sa amin. Promise. O sino man yung mga yan. Sino si Tisay? Wala. Ha? Hindi ko kilala yan. Sino si Hindi Kapot? Ha? Inisyu lang kami niyan. Ay, naku. Promise. Si Reynabel, ha? Ano kayo ni Reynabel? Pang ilang months na rin yun. Ayoko na. Makikipaghiwalay na ako. Ayoko na. Alis na ako sa bahay na to. Ikaw na lang. Ayoko na. Mary Jane, ayusin nga natin to. Wala nang ayusin nga! Ano ba? Ayoko na. Diyan ka na. Cross my heart to. Diyan. Ang corny mo! Nakikita ko ng Panginoon na ganito ako. Hindi ako Oh ganyan. my God! Di ka ba kinikilabutan? Ginagamit mo ba yung Diyos? Ay, mawala ka. Ano ba? Ayusin natin to. Ayaw mo palang mawala pero nagbababae ka pa ulit-ulit! Diyan ka na! Diyan Mary yung Jane! grab ko! Mary Jane! Ba't ganyan kayo mga lalaki? Ayan na. Tapos tinatawanan nyo lang. Ako natatawa. Walang nakakatawa sa panluloko nyo. Tapos igagaslight nyo pa kami na bakit kami ganito lagi dahil sa inyo! Ha? Huling-huli na, nagde-deny pa, may resibo na, ayaw nyo pang umamin. Tapos kami pa yung may kasalanan, kami pa yung paulit-ulit. Napuno na po talaga ako, Colentit, sa kasinungalingan po ni Gilbert. Kaya binrake ko siya. Ikaw ko na talaga, punong-puno na ako. Pero yung mama niya, dahil mahal na po ako at paborito ako, kinakausap po ako lagi. Tawag ng tawag, chat ng chat, umiiyak pa nga. Salamat at pinuntahan mo dito ako kasi nga, pasensya ka na sa anak ko, pero ikaw lang naman ang, ang niya. O, napag-aralan ko yun sa isa kong bunso kong anak, nag-iistana kasi yun eh. Istana yun eh. Asan ba yun? Junjun! Junjun, halika. Andito ang ate mo. Kumpinsihin mong magdalikan sila. What's up, G? What's up, G? What's up, mananap? Ate. Sabihin mo sa ate mo na siya lang ang ng kuya mo. Ate, ikaw lang yung ng kuya ko. Ano yung mama? Pinaikling babae yung pag binaliktad. Babae, tas baliktarin mo, yan yung uso ngayon mga istana para iskastakli. Mga gano'n. Di ba yan mami? Hindi, ikaw lang ang ikaw lang ang ebo ng aking anak. Ebo. Babae din, yun din. Ebo, Ikaw ang kanyang day one. Ganoon. Gumaganoon. Sino yung dito? Ba't ganyan magsalita? Kailangan ganoon eh. What's up, G? Sa amin kasi mami, Spider-Man yan eh. Bad yan. Ganyan. Ba't mo ginagawa, mama? Mama, pasensya na po pero hindi ko po kaya yung ginawa ng anak niyo, ma. Huling-huli ko na po yung mga babae niya. Ayaw pa rin kumamin. Pasensya na po kayo. Hindi ko na po, pero huwag po kayo mag-alala. Lagi po pa rin pupuntahan ko po kayo, dadalawin ko kayo.
Dahil mahal ko na rin po kayo, parte kayo ng buhay ko eh. Ala, Ayan na si pala. Kuya. Gilbert! Ma, pasensya na. Hindi ako nagsabi. Uwi ako dito. Ma, sinet up niyo po kami ni Gilbert? Hindi. Hindi ko nga rin alam na uuwi yan eh. What's up, G? What's up, G? Ma. Eto na yung EA mo. Mag-usap kayong dalawa. Wala na po kami pag-uusapan, ma. Actually, hindi ko po alam na pupunta siya. Sabi niyo po kasi hindi siya pupunta dito eh. Sinet up niyo po ba kami? Kasi, sorry po, hindi na po kami magbabalikan. Ayoko na po kay Gilbert. Huwag mong pumintangan si Mama kasi hindi niya alam na uuwi ako dito. Kinuha ko lang yung mga gamit kasi wala. Andun naman yung iba mo pang gamit, di ko pa naman inalis. Tapos, andun pa rin ako. Baka uuwi ka pa eh. Siguro pa alis na lang ako. Wait lang, G. Ka muna umuwi. Dito ka na lang matulog. Malayo ang bahay mo. Pero, ma, pasensya na po. Kailangan ko umuwi. Hindi na po ako dapat matulog dito. Wala na po kami ni Gilbert, ma. Oo nga naman, dito ka na matulog. Huwag ka Sige mag-alala. na, nagmamakaawa ako. Maawa ka naman sa nanay ko. Awa ka naman sa akin. Kahit isang beses lang dito ka matulog. Diyan ako sa sala matulog, ma. Diyan na lang doon sa kwarto namin yun. Huling ano na lang to, huling tulog. Gusto lang kita makasama. Sige na. Kahit tabi tayo. Di, doon na lang siya sa kabilang kwarto, ma. Wala naman Bakit mo pinipilit, Gilbert? Hindi, kasi masikip yung kwarto ni Mama. Amoy haplas doon eh. Ayaw mo pa naman ng amoy ng mga... Sige po, para po sa inyo. Pero para sa inyo lang po to, Mama, ha? Ano mag-alala? Hindi to para sa'yo, Gilbert. Galit? Sige na. Salamat. Napakabait po ng nanay sa akin ni Gilbert kaya hindi ko natanggihan. Mahal na mahal ko po, para ko siya na siyang pangalawang nanay. Kaya pinagbigyan ko po. Pero hindi kami magkatabi ni Gilbert, no? Yuck. Hindi na ako sexually attracted sa kanya. Kaya sa sala po siya talaga natulog at ako, nirespect niya naman ang privacy ko. Sabi ko dapat di ako natulog dito. Alas 12 na. Hindi pa rin ako makatulog. Ano ba yan? Sa kape ba to? Uwi na lang kaya ako. Mag-book kaya ako ng Grab ngayon. Gusto ko nang umuwi. Hindi lang para sa nanay, mama ni Gilbert. Hindi ko ito gagawin. Hindi ko makatulog. Sino yan? Ma? Jane? Pabukas saglit, may sasabihin lang ako. Bakit? Sige na, saglit lang. Wait lang. Oh, gatas, para makatulog ka. Hindi ako nagagatas. Sinong babaeng binibigyan mo ng gatas para makatulog? Alam mo hindi ako nagagatas. Para na makatulog ka, alam ko hindi ko makakatulog dito. Alam kong... Tulog na tulog ako, ginising mo ako. Talaga. Yes. Papasukin mo nga ako. Namiss ko tong kwarto namin. Ba't ka pumapasok? Eh, kwarto namin to. Ba't O lumabas ka? kwarto na? In one. To. Lumabas ka, Gilbert. Wait lang, ito naman. Masyado naman. Aray ko, bakit? Ang bastos mo, ha?
Hindi na kita boyfriend! Ba't ka nang hahalik? Alam ko namang mahal mo pa rin ako eh. Sige na. Gilbert. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang pumalag. Namiss mo rin ako, di ba? Namiss mo ko hindi. Gilbert. Aray ko. Sige na, matutulog na ako. So ano? Okay na ulit tayo ha? Ha? Okay na, lumabas ka na. Ano ba't pa ako labasin? Lumabas na nga eh. Ay, este. Dito na ako matulog. Bakit? Isa pa. Bitin ako, namiss Lumabas kita. ka na, Gilbert. 2 months din pala tayo hindi nagkita, grabe. Lumabas ka na. Ibihis na ako. Alis na ako. Nag-book na ako Anong ng alis? angkas. Mag-aalas 2 Oh, na. bakit? May angkas naman ng alas 2. Aalis na ako. Huwag kang mag-feeling, Gilbert. Bakit? Ano bang problema mo? Akala ko okay na tayo. Anong okay? Sino nagsabi? Ano? Anong feeling mo, nakukuha lang ako? Ha? Sa sarap? Sa tikim? Ha? Hindi mabubura yung kasalanan mo ng sex. Ayoko na, Gilbert. Ayoko na. Akala ko Asyumero mo naman. okay na to. Inayos na natin to. Ano yun, make-up sex? Ano kala mo? Nadadaan ako sa sex? Ha? Pwede ba tigilan mo yan? Hindi naman yun yung... Wow, galit-galitan. Nagpapakaano ko na naman masculine no? Ayoko na, Gilbert. Sige na, aalis na ako. Paano yung nanay ko? Wow, gagamitin mo pa. Alam mo, sa bagay di ako magtataka, ginagamit mo nga yung Diyos eh. Ngayon gagamitin mo yung nanay mo. Alam mo, ayoko na talaga. Aalis na ako, dyan ka na nga. Teka lang. Kadiri. Teka lang. Mary Jane! Mary Jane!